sa ulo ng mga nagbabagang balita. Bagong bukas na mall sa Pampanga binaha. Kampanya kontra droga idinaan sa fun run. Pangasinan cuisine with a twist, bida sa Pistay Dayat. Mga obra ng mga estudyante sa Tagudin, Ilocos Sur, bida sa isang exhibit. At mga nagwagi sa Limgas na Pangasinan 2023, handa na sa pagsabak sa mga national pageants. Naimbaga malam amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Linahukan ng libo-libong mga aplikante ang Labor Day Job Fair sa Baguio City ngayong araw. Narito ang report. Dala ang mga requirements, bumiyahe pa mula sa La Union patungong Baguio si Ludivino. Pakay niya ngayong araw, makahanap ng trabaho sa job fair sa SM City Baguio. Malaking tulong to, lalo na sa mga unemployed na katulad ko, na ilang months na naghahanap ng trabaho. Part-time job naman ang hanap ng fresh senior high school graduate na si Isabel. For part-time job po, ma'am, para makaipon. Laking tulong po kasi nakakakuha po kami ng experience, ganito, ma'am. Kwento ng assistant mall manager, libo na raw ang nag-apply, alas 12 pa lamang ng tanghali kanina. Actually, no, sarado pa yung mall. Marami na tayong applicants na nag-aabang sa labas ng mall natin. Pero pinapasok na namin sila as early as 9 o'clock para they can already start to register despite the program of job, despite the opening of the job fair at 10 o'clock. Aabot sa 2,000 trabaho ang maaaring applyan sa mall ngayong araw. We are opening our malls from Luzon to Mindanao in partnership with Dole. We are also helping our tenants not only to fill in the job vacancies but also to help the economy as a whole. 10 ang hired on the spot. May one-stop shop din para sa mga kukuha ng requirements mula sa iba't ibang ahensya. Bukod sa SM Baguio, pinilahan din ng mga aplikante ang job fair sa Baguio Convention Center. Hatid ang mga ito ng Department of Labor and Employment Cordillera para sa selebrasyon ng Labor Day. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Idinaan naman sa isang fun run ang laban kontra sa iligal na droga ng DILG. Magbabalita, Lynette Iris Paed. 3, 2, 1, go! Higit 13,000 Pangasinense ang nakiisa sa Bida Fun Run kahapon sa Dagupan City na ikinasa ng DILG. Ilan sa mga nakilahok ay mga kawani ng PNP, BFP, PDEA at iba pang ahensya ng pamahalaan. Ang patimpalak ay nahati sa 5-kilometer at 3-kilometer run mula sa De Venecia Highway hanggang sa isang mall sa Barangay Lucao. Nakiisa dito si DILG Secretary Benhur Abalos. Ang aktibidad ay parte ng BIDA program ng Ahensya kontra Droga. Kung kaya't ang bida ay ginawa namin habang ang pulis, ang NBI, ang PDEA ay nanguhuli, ito naman, ang tawag dyan ay supply reduction, ginagawa natin ang demand reduction. Ibig sabihin nito, kung walang bibili ng droga, mas maganda. Mahalaga rin daw ang partisipasyon ng komunidad. Yan ang tinatawag na whole of the nation approach. And that is what BIDA is all about. Sa ngayon ay mayroon ng 24,000 barangay sa bansa ang naideklara ng drug-free ng PDEA. May 11,000 na mga barangay naman ay nasa afflicted by illegal drug use status. Ang BIDA program ay isinapubliko noong nakarang taon na naglalayong ipagpatuloy ang kampanya kontra droga na may paggalang sa karapatang pantao.
Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Binigyan naman ng kakaibang twist ng ilang mga chef na kalahok sa isang cooking show sa selebrasyon ng Pistay Daya 2023. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Limitado dati ang mga putaheng maluluto gamit ang native na manok. Pero ang tubong bayambang chef na si Jimmy, ipinakita kung ano pa ang mga luto na pwede rito. We also prepare yung manok na pula na main dishes po namin, which is native dish po natin na kung mapapansin po natin, yung mga manok na native po natin is they're only cooking for tinola po. Pero sa aming innovation and then creativity po, gumawa kami ng isang dish na kakaiba po na ngayon lang po makikita na this entire Pangasinan po. Ang manok na pula ni Jimmy ang isa sa mga entries sa Punsya Culinary Challenge na parte ng Pistay Daya 2023 ng Pangasinan. Ang Punsya ay salitang Pangasinan na nangangahulugang handaan. We can showcase our abundant resources like yung sa seafood natin, yung mga vegetables natin. So many resources of Pangasinan which we can showcase. Layon din ng aktibidad na ipakita ang galing sa pagluluto ng mga Pangasinense. Definitely, we are very proud of Pangasinan cuisine. Yung mga restaurants natin, dinadayo yan talaga ng turista at maganda po ang feedback, masamit, ganda. At isa yan talaga din na reason for them to keep coming back to Pangasinan. Kaya ang turista at vlogger na si Jay sabik muling tikman ang mga pagkaing tatak Pangasinan. I'm looking forward sa mga isaserve nila ng bangus and as well as yung something na mas tasty and kakaiba yung expect ko na tikman dito. And natikman ko rin yung bagoong nila. Yun yung pinaka ina-expect ko na matikman ko ulit yung bagoong, special bagoong nila. Kasabay rin ng aktibidad ang pagdiriwang ng Filipino Food Month na nakapaloob sa Presidential Proclamation 469 Series of 2018. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang Ticanlo Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin, ang paggawa ng mga kakanin at isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng aming mamamayan. Nagsimula ito noong year 2005. Nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Ang Ticanlo Festival ay hango sa mga kakaibang kakanin ng Tagudin na tinatawag namin T para titinubong, K para tikangkanen, Lu para tilubi-lubi. Tinawag namin na Ticanlo kasi ipromote namin ang mga ani, mga pangunahing produkto ng bayan gaya ng palay, malagkit at iba-iba pang root crop. Ay nag-aanyaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman ninyo ang 16th Ticanlo Festival.
marami po pwede ipalabas, maraming mapapanood, may mga imbitado rin po kami mga guests na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinian. In God we trust, Tagudinian. Ilocano Festival. Susunod, bagong bukas na mall sa Pampanga, binaha. Kung bakit alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Ano ang Panamox Antibiotic Caplet? Ang Panamox Antibiotic Caplet ay isang bago at epektibong antibiotic para sa mga manok na available sa market ngayon. Meron itong pinakamataas na content ng amoxicillin, tylosin at paracetamol na mapabilis ang paggaling ng sakit at sugat, pisik, halak, ubo at sipon, diarrhea at lagnat ng manok. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Binaha naman ang ilang bahagi ng bagong bukas na mall sa Angeles City, Pampanga matapos pasukin ng tubig ang kisame nito. Magbabalita Gracie Rutaw. Walang tigil ang buhos ng malakas na ulan sa Pampanga kagabi sa Angeles City. Sa video nakuha ni Ruth Elaine Tuazon Bilaga, pasado alas 6 kagabi, nagkaroon ng mistulang indoor waterfalls ang isang kabubukas lang na supermarket. Sa tindi kasi ng ulan, tumagas ang tubig sa kisame ng supermarket. Bahagyang bumaha sa ilang bahagi ng loob ng gusali. Kaagad namang tumabi ang mga customers para hindi mabasa. Umalalay din ang mga personnel ng supermarket para walang madulas o masaktan na customer. Ayon sa uploader ng video, bahagyang kinabahan sila na baka bumagsak ang dingding. Ayon sa Pag-asa Clark, ang malakas na pag-ulan ay dulot ng localized thunderstorms. Moderate to heavy po yung ulan natin na mararanasan. Yes. Dagdag pa ng Pag-asa, ang pag-ulan ay inaasahang tuwing hapon o gabi kahit na nasa panahon ng tag-init. Okay, kahit po tayo tag-init, ay expect na po natin palagi. Almost baka everyday na yan, yung mga localized thunderstorm. Malakas po kasi yung evaporation during the day. So nagkakaroon po ng convective clouds, nabubuo po yung mga clouds at hindi na po niya kayang i-hold yung mga water vapor niya na na-absorb. So ibabagsak po niya yan as rainfall. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Ipinamalas ng ilang mag-aaral mula sa Tagudin, Ilocos Sur ang kanilang galing sa paggawa ng sining. Magbabalita Charles Limon. Ilang buwang inalagaan ng section nila Abigail ang mga halamang ito sa kanilang paaralan. Dapat daw po diligan araw-araw. Tsaka, ano po, tanggalin po yung mga bulok na dahon po. Katuwang nila sa pag-aalaga ng mga ito ang kanilang guro na si Jocelyn.
Masaya sir, kasi kahit papaano natutunan nila yung mga ginawang itinuturo ko sa kanila. So, at least magagamit nila yan for the future nila na income generating. Kaya ngayong araw, ibinida nila ang kanilang tanim sa Curriculum Festival Exhibit ng Tagudin, Ilocos Sur. Kasi may kasama din sa lesson namin ang entrepreneurship, so kailangan nilang maranasang magtinda, gumawa ng mga product para matutunan nilang pagnenegosyo. To showcase and highlight the outputs which are the manifestation of the learnings of our learners in the 4 sites of our classrooms. Makikita dito ang ilang makukulay at nakamamanghang proyekto ng lahat ng elementary at high school students sa bayan. Mayroong mga painting, diorama, handicrafts, pagkain, pickled vegetable at iba pa. Na-amaze ako sa mga ginawa ng mga kabataan dito sa bayan ng Tagudin. Hindi ko in-expect na ganito pala ang labas ng itong first ever curriculum festival. Magandang oportunidad daw ito para mahubog ang pagkamalikhain ng mga kabataan at maisulong ang edukasyon sa bayan. Through exhibit, we could also see that there is an impact actually to the learners, all the learnings that they are learning inside the classroom. Kailangan talaga sir na hindi lang sa libro, kundi i-apply nila sa true experience para alam nila kung paano gagawin. Kasi kung sa libro lang, wala. Kailangan may apply nila talaga sir. Ikinatuwa naman ito ng ilang residente at mga turista. I believe that this is very innovative, creative, artistic, and very motivating, at the same time inspiring. And I also believe in the theme that which has something to do with being a jewel of this kind of output that we have here. Ang aktibidad ay parte pa rin sa pagdiriwang ng Tikanlo Festival ng Bayan. Charles Nicolimod para sa Luzon Headlines. In celebration of Labor Day ngayong araw na ito, pagtuunan natin ng pansin ang isang important sektor na mga labor workers dito sa Pilipinas, ang ating mga kasambahay or ang tinatawag natin mga housemaid, house helpers, including na rin ang mga drivers and other workers in the field. Sila ay may security of tenure. This is provided for by our labor code at hindi basta-basta na to terminate ang kanilang services at the whim of the employer. Sila ay, aside from the labor code, ay may proteksyon under Republic Act number 10361, which is also known as the Domestic Workers Act or mas popularly known as Batas Kasambahay. Sinasabi dito sa mga batas na ito na ang isang kasambahay ay hindi pwedeng alisin before the expiration of their contracts. Maalala nyo, required na ngayon na merong contract of services ang ating mga kasambahay. At before the expiration ng mga kontrata na yan, hindi mo sila pwedeng tanggalin unless for cause as provided for in Section 33 and 34 of the Kasambahay Law or 294 rather of the Labor Code. Of course, yung termination of services pwede naman mutual. Meaning pag nag-usap yung employer at employee at sinabi nilang i-terminate na yung kanilang relationship, that is mutual. Basta voluntary, walang force, walang intimidation. But kung gusto mong i-terminate ang kasambahay
Ito yung mga grounds or mga reasons na pwede mong gamitin. One is misconduct or willful disobedience by the domestic worker of the lawful order of the employer in connection with the former's work. So, pag matigas ang ulo, hindi sumusunod sa mga utos ng employer, this is a ground for termination. Whether in gross or habitual neglect or inefficiency by the domestic helper in the performance of her duties. Then fraud or willful breach of trust, pag nagnakaw, lawful criminal offenses against the employer or his family can also be a ground for termination. And of course, if there is any disease prejudicial to the health of the employer or the family of the employer, then it will be a ground for termination. Welcome to the 16th Tikanlo Festival. This year's festival promises to be bigger and better than ever before, with a wide range of exciting activities for all ages, including food stalls, a fun fair, and more. Let's have an unforgettable week of fun and excitement at the 16th Tikanlo Festival. See you there! Tikanlo Festival. Susunod, mga nagwagi sa Limgas na Pangasinan 2023 handa na sa pagsabak sa mga national pageants. Ang detalye abangan. Sa milk ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Kinoronahan na ang mga bagong Limgas na Pangasinan noong nakaraang Sabado. National pageant, sunod nilang paghahandaan. Narito ang report. Nagningning ang ganda ng 25 kandidata ng Limgas na Pangasinan 2023 sa Provincial Capital Ground noong Sabado para sa Coronation Night. Hiyawan ang kanilang mga supporters mula sa iba't ibang bayan at lungsod. Mas umingay pa nang rumampa ang mga ito suot ang swimsuit. Angat at Best in Swimsuit Award si Limgas ng Binmalay ni Kisha Buenafet Cheve. Sunod silang rumampa suot ang mga long gowns. Mula sa 25, pinili ang top 12 semi-finalists. Suot muli ang swimsuit, confident na sinagot ng top 12 ang ilang katanungan ng mga judges, kabilang si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo at Miss World Philippines 2022 Gwen Fornoil. A pharmacy student, I know the importance of marijuana when it comes to the medical use, and I am for that. However, for the recreational use, pasok sa top 5 ang pambato ng Binmalay, Mangaldan, Lingayen, Urdaneta, at Bulinaw. Isa-isa nilang sinagot
ang parehong katanungan para sa final question and answer portion. As a proud Pangasinan, how can you best introduce your province to first-time tourists visiting the place? Where will you bring them, and what is the best way for them to experience our worldwide renowned hospitality? Well, if I had the choice to bring them anywhere, I would bring them to my hometown, Binmaley. I would bring them to the town center, a place of history, culture, and people, where in the middle cherry blossoms bloom, and we have the iconic Fountain of Hope, which symbolizes the strength of the people of Binmaley. Pangasinan is my home, and I would introduce it to the first timer like it is their home. I would introduce to them the different tourist destinations of our province, the 100 Islands of Alaminos, my town, which is Bolinao, which you have seen, which is the wonders of the West. And I will let them taste our local delicacies, and of course, I will let them feel the warmth of every Pangasinense, because we are here to show you that this is your home away from home. Thank you. Second runner-up si Limgas na Urdaneta. First runner-up naman ang Limgas ng Lingayen. Nasungkit ni Stacy De Ocampo ng Bolinao ang Limgas na Pangasinan Tourism. Limgas na Pangasinan Grand naman ang pambato ng Mangaldan na si Ronald Lalaine Lopez. At ang hinirang na Limgas na Pangasinan World ang pambato ng Binmaley na si Nikisha Buenafe Cheve. I feel lost for words. I'm so happy. I don't know what to say. I don't know how to feel. It's surreal. So thank you for being here. Sa pagtatapos ng Limgas na Pangasinan ngayong taon, sunod nilang paghahandaan ang pagsabak sa national pageant bilang opisyal na mga pambato ng probinsya. If I'm ready for Limgas, I think I'm ready for the national pageant. And we are going to be trained by KF, so I'm really excited about that. I'm actually very excited po, and this is actually very unexpected. But I know that I am more than ready when it comes to joining pageants. Thank you. I think that I'm ready. However, I do believe that there's room to progress and to become better, and I'm willing to work hard into being that. We will try to be ready for the national pageant, and hopefully an international one. Ang mga bagong tagapangalaga ng corona ang makakatuwang ng pamahalaang panlalawigan sa mga proyekto at programa sa probinsya ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Maligayang araw ng mga manggagawa.